mula sa yamang pinagkaloob ng Payapal na ginamit ng mainam na mga mamamayan upang makamit ang tunay na kaunlaran, pangangalaga at may malasakit sa kapigasan, lalo na ang mga bakawan na nagsisilbing silungan ng mga lamang dagat at proteksyon sa mga karamihan na dumarating sa isla. Pagpapanatili sa yamang kultura na bagamat nagkakaiba ay pinag-isa ng wagas na pag-ibig. Tunay ngang nararapat ipagdiwang ang yamang buhat sa kanya. Mula sa Infantil School of Semirara Island Incorporated, tananak sa Semirara, makisaya, makisama, maki-all festival na!
So,